Kung dating mga kumpanyeros, isa to sa mga dinadayo dito para tambayan at panoorin yung magandang sunset. Pero ngayon, ganito na yung mga nakikita natin. Puro natambak ng lupa. Kumpanyeros, ngayon ay andito tayo sa may SM Mall of Asia sa may Pasay. At i-check natin ngayon kung ano na nga ba ang update dito sa ginagawang reclamation project. Check this out guys, oh. Meron na pala ditong charger ng EV, mga electric vehicle. Sa ibang bansa mga kumpanyeros, for example sa may State of California, karamihan sa mga tao doon lumilipat na sa electric vehicle. Yung government nila doon nagkakaroon na ng problema sa rapid decline ng pagkonsumo ng gasoline at diesel, which is one of the biggest tax contributor. Pero dito sa atin, yung makakakita ka ng charging station for EV, medyo bago pa. Hindi ko lang alam kung matagal na ba to dito. Lagi kasing sa bundok yung fini-feature natin. Andito na lang yung seaside, tara na! Ang Pasay 360 Reclamation Project na ito ay isa lamang sa napakaraming land reclamation project sa karagatan ng Manila Bay. May lawak ito na 360 hectares at may estimated budget na aabot sa 90 billion pesos. Ang mga bagong isla na ito ay konektado sa Mall of Asia Complex na isa ring reclaimed land project at ngayon ay isa na sa sentro ng komersyo sa rehiyon. Ayon sa plano ay magiging modern commercial at residential area ang mga isla na ito. Isang joint venture sa pagitan ng Pasay LGU at ng SM Prime Holdings Incorporated. Sa proyektong ito ay walang gagastusin ang Pasay City LGU at malaking bahagi ng total reclaimed land ay mapupunta sa local government. Dito naman guys sa may seawall kung saan andito mismo yung SM Mall of Asia, hindi naman dito aabot yung ginagawang reclamation kasi magkakaroon niya ng bridge at 3 island yung binubuo dito. Kaya hindi talaga siya totally aabot dito sa may seawall. Dahil sa patuloy na pagtaas ng populasyon dito sa Metro Manila, ito yung nakikitang solusyon ng gobyerno at mga private investor para mabawasan yung pagiging congested ng rehiyon. And at the same time, para may pagpatuloy yung expansion ng urbanization na hindi na kailangang lumayo pa sa Metro Manila. Ayon sa pinakahuling datos ng PSA, noong 2020 ay umabot na sa lampas 13 milyon ang populasyon sa Metro Manila. Inaasahan pa ang paglobo sa 18 milyon pagsapit ng taong 2035. Dahil sa ginagawang proyekto ay madadagdagan ang usable land ng syudad na bubuo ng mga bagong tirahan para sa lampas kalahating milyong residente. Gagawa rin ito ng halos 1 milyong bagong trabaho at lampas 800,000 dagdag na turista kada taon. Dito guys sa mga bato-bato ang daming mga basura. Sa pagyabong ng mga infrastruktura ay kalakip rin nito ang pangamba ng mga mamamayan sa pagkasira ng likas na yaman. Pati na rin ang mga ikinabubuhay ng mga residente na nakatira sa paligid ng Manila Bay. Ayan no, ang dumi dito, ang daming mga basura. Pero hindi naman to galing dun sa ginagawang reclamation kasi mostly mga plastic bottle kawayan, styrofoam, mga inanod lang rin to dito. Pero yung tubig niya sobrang dumi. Yan yung nirereklamo ng mga fisherman na nabubulabog yung seabed dahil dito sa reclamation. Kamakailan lang ay ipinatigil ng palasyo ang mga land reclamation activity sa katubigan ng Manila Bay. Nais nito na mas lalo pang mapag-aralan muna ang mga posibleng negatibong epekto sa kapaligiran, kagaya ng mas matinding pagbabaha sa mga coastal area ng Cavite, Bulacan, at pati na rin sa malaking bahagi ng Metro Manila. Isa rin sa mga direktang naaapektuhan sa ginagawang proyekto ay ang mga kababayan nating mangingisda mula sa Cavite. Dahil sa walang tigil na paghuhukay at pagkolekta ng mga panambak mula sa baybayin ng lalawigan, ay nakararanas ngayon ang mga kababayan natin ng lubhang pagbaba ng kanilang mga huling yamang dagat. Dahil dyan, marami na ring mga kilos protesta ang isinasagawa upang maipatigil ang ginagawang land reclamation. Ito guys yung trailing hopper dredger. Ito na yung ginagamit nila para gumawa ng artificial island. Kumukuha yan ng mga panambak sa ibang lugar tapos isi-ship dito, saka nila itatapon dito. Iba yan dun sa cutter suction dredging. Yun naman direkta, humihigop ng panambak sa ilalim tapos dito na rin itatambak. Doon parte guys sa may tapat ng Jokno Boulevard, medyo mas malawak na doon yung natambakan na lupa. Dito sa mismong tapat ng Mall of Asia, hindi pa masyado. Ito guys, ang biyahe nito papunta daw yan sa may Mariveles, sa may Bataan.
Ang sakit talaga sa mata nitong mga basura dito. Sa ngayon ay 2 ang reclamation project sa lungsod ng Pasay ang aprobado at binigyan ng go signal para magpatuloy. Isa na nga itong 360 hectares Pasay Reclamation at ang pangalawa ay ang Pasay Harbor City na may lawak na 265 hectares. Andito na tayo sa pinakadulo ng SM MOA Complex sa may north side. At dito naman sa gawin na to, dito naman ginagawa yung pangalawang reclamation project na ongoing dito sa syudad ng Pasay. Dito meron ditong ferry terminal. Kung dating mga kumpanyeros, isa to sa mga dinadayo dito para tambayan at panoorin yung magandang sunset kapag padilim na. Pero ngayon, ganito na yung mga nakikita natin. Puro na tambak ng lupa. Mag-i-stay ako dito hanggang mamayang gabi para makita natin kung ano nang itsura niya kapag gabi. Dati dun sa side na yun, kapag dumilim na, nakikita pa natin yung mga ilaw ng Mariveles sa may Bataan. Dito naman sa left side, nakikita natin dito yung mga coastal area ng Cavite. Malapit lang rin dito sa may SM Mall of Asia yung pangalawang ginagawang land reclamation, yung Pasay Harbor City. Habang hinintay natin na dumilim, i-check rin natin saglit. Dito rin pala yung tindahan ni Diwata. Halos katapat ng ginagawang project. Ito na yung parisan ni Diwata, oh. Ang dami pa rin tao. At yung Pasay Harbor City, dito naman sa side na to. Hindi natin makikita dahil napakarami pa lang mga puno at mga harang. Ang Pasay Harbor City ay naglalayon rin na makabuo ng bagong cosmopolitan, eco-friendly environment at waterfront city na maihahalin tulad daw sa Manhattan. Dahil hindi rin natin dito makita yung Harbor City, balik na lang tayo dun sa may SM Mall of Asia bago pa lumubog yung araw. Okay, finally, dumilim na rin at ganito na yung mga matatanaw natin dito. May nakikita naman tayo mga ilaw, yung ilaw yan ng mga dredger. Dito sa harap natin sa part ng Mariveles sa Bataan, wala na talaga. Dahil andito nakapwesto yung malawak na tambak. Dito naman sa front left side sa Cavite, wala na rin yung Cavite City. Kasi extended yan eh. Parang island siya kaya dapat kitang kita natin yan. Itong mga nakikita natin na ilaw dito sa left side, ilaw na yan ng Cavitex. Ano ang masasabi nyo sa mga proyekto na ito sa karagatan ng Manila Bay? Pabor ba kayo sa agresibong urbanisasyon sa ating mga katubigan? O ang pagpapanatili at pagpapaganda sa ating mga kinagisnang yaman ang dapat na mas tuunan ng pansin? Samahan nyo ako sa bawat biyahe at adventure na gagawin natin. Ako pa rin ang inyong kumpanyeros. Adios, kumpanyeros!